porket ba mayaman ka, pwede mo na ako laylayin? Yes, my dear. Dahil ganun talaga ang buhay. Kung sinong nasa taas, inaapakan kung sinong nasa baba. Bakit mo ito ano yun? Tulak sa naman. Dali mo ko. May dangan ako ah. Anong dangal ang pinagsasabi mo? Nandito ka, nag-a-apply ka ng trabaho bilang katulong ko? And here you are talking about pride. Alam niyo, pagpasok ko dito, nakita ko lang yung retrato ninyo. Ang sabi ko, ang ganda-ganda ninyo kasi nakita ko yung lingkod nyo. Pero alam mo, maganda yung mukha mo. Ano namang pinapangit ang kalooban ninyo? This is not far enough. Get out of my house! Oh, let me continue that for you. Lumayas ka sa pamamahal ko. Hindi mo palayasin. Napakakal at pangit ang pamamahal. Then go! Go!